Malinaw man tabi yan. Tikit na. Picture tayan. Iba na kita ma. Sa itong handong wala pinicturean ko dyan. Joke, tayo na.
Lasing sa kulay. Kasi naman sa salon. Ay, simbahan naman to. Culea de Santissimo Rosario. Ang Barangay Concepcion. Ito ang chapel. Oh. Yan. I love Concepcion. My God. Ang ating chapel na pinagawa nila, maliit lang. And this crazy. Pasagasa ka mo dyan. Ang chapel namin sa Barangay Concepcion. Hi guys, nasa Bukirin tayo. Yan ang baka. Ano kaya pa? Siyempre. Hello. Hello. Ano kaya pa? Marayo pa. Kaya mo yan.
Napati ko ang hamag. Nabuutan na no. Itong ina daw kaputan mo. Ako, Rematic ka dyan. Talasi ka dyan. Video na nga na to. patayo. Dapat paiga. Gag na sa Napakabait niyo. tricycle. Kakaanak pa lang dyan. Ayun ang nanay oh. Tapos yari ako mamaya. Ipa-upload mo kaya tayong. Okay na yan. Usa ba to o baka? Baka. Sige, hindi naman yan. Bagal-bagalan mo kasi ang kamay mo. Dapat pahiga. Sige nga. Hindi yan. Ayaw. Ayaw sa mataba. Lalo na pag nagsarong si Mana na yan. Bubuk mo kaya. Sige nga. Paigda talaga. So, sige, paigda. So, okay na ko ng inaano. Wala, yaw na ang ina, oh. Wala, ray-ray ka. Masira mo ni uli sarong, ano. Garoido. Paputon. Wala akong ng talinga pa. Sabi niya ate rin po. Ganito mo nga. Napakadumi na ng paa natin. Tayo ay duman sa apal. Ayan. Ako nga. Ayaw nga sa'yo. Ano yan? Kakaiba yung ano niya. Welcome to Bicol. Guys, naman ang aking puro puti. Hello, mga kabaka. Joven, mga kabaka. Yun o. Dahil na susuag. Yan o. Bigyan mo nga ako. Yan. Ayan. Mabuti yan. Medyo makulimlim. Umulan kanina. Tayo ay nasa Bicol. Yung sundan ako. Maya na. Mga alaga natin. Diyan mo nga ako. Buko-buko, buhay probinsya. Ano, kaya pa? Ubusin mo. Iti wow. Yung baka, oh. Tumatakbo na yung bagong panganak. Dapat paigda pala ng video. Okay na yan. Ano, masarap.